Kasi kasalanan mo to eh, ikaw yung gumawa ng ganitong rule eh. Pero anyway, before ko siya tinto, dali lang. Tagtanggal ako ng smoke sa ilong. Kati eh. Okay, sige, going back. Magandang araw sa inyong lahat, mga kupal. Welcome sa panibagong episode ng ating programang tumatalakay sa mga isyong bumabagabag sa ating lipunan, sa ating bansa, at sa ating mga mamamayan. Ako yung host, si Keith Pa, at ito ang Bagong Liwanag. Para sa mga nanonood sa ating episode tungkol sa highlights nung SONA kahapon, malamang alam nyo na siguro kung ano ang dahilan kung bakit natin yung Tanduay Ram dito. Kahapon wala pang Ministop, pero ngayon meron na. Pero just a recap, kung hindi nyo pa napanood yung episode namin kahapon about sa SONA, basically nagkaroon kami ng challenge ni Mr. Nobody. Nagagawa kami ng isang week na episodes, isang week worth of episodes na walang mura. Basically, walang mura challenge. And for every time na magsasabi ako ng mura sa isang episode, kahit isang mura lang, inuwan ng Tanduay. Shout out ng Tanduay. And kung saan nakikita nyo, bawas ng Tanduay natin kahapon. So, may nasabi akong 3 mura. At yun, naka-shot ako ng ano. So, medyo heavy siya. Pero for our episode today, medyo interesado na akong pag-usapan ang siyensya, or basically the philosophy behind cursing, behind swearing. Bakit nga ba nagmumura ang mga tao? Kailangan bang magmura? At ano nga ba ang itutulong ng pagmumura sa isang tao, especially when that person is trying to convey thoughts or ideas or basically anything, di ba? Basically, so, expect nyo na lang na pag-uusapan natin sa episode na to ang kwento ng buhay ko kung bakit nga ba ako nasimulang magmura at bakit nga ba ako nawili sa pagmumura. Pero, sana naman hindi ako kapagmura kasi medyo na ako sa Tanduay, ang tabang. Tsaka kailangan ko ng lumpiang Shanghai mula sa Ministop. Ay, tikman muna natin. Alam mo, hindi ko pa natitikman itong Shanghai ng Ministop eh. I-review mo na. Review natin ngayon. Ito ang lumpiang Shanghai Ministop Rice Toppers. So basically, sabi ko kay Kuya, Kuya, gusto ko lang ng lumpiang Shanghai. Sabi niya, Sir, hindi pwede kung walang rice. Sabi ko, bakit hindi pwede? Walang a la carte. Sabi niya, hindi daw pwede. So, syempre may kanin siya, pero ayaw kainin yung kanin niya kasi yung kanin niya parang lata eh. Pero magkano yan? Worth 40 pesos lang naman. 40 pesos. 6 na pirasong Shanghai. Ayun nga lang, yung picture sa Ministop, mahaba yung Shanghai. Tinanong ko nga yung kuya kanina, sabi ko, Kuya, ba't sa picture mahaba yung Shanghai? Tapos yung ano niya, pero sabi nga nila, di ba? Objects in pictures are not what they appear. Tingnan natin. Ahang lumpia. Alam mo kung anong pinakamasarap na lumpia para sa akin when it comes to fast food? Hindi pangit ng lumpia na doon. To be fair, masarap siya. Hindi naman puro pala. Hindi, ayun, tingnan mo. Pwede mo bang i-close up dun sa ano? Kita naman yan. Meron siyang ano, meron siyang vegetable. Parang bulbul. Bulbul ng halaman. Ang pinakamasarap na Shanghai, o fast food, Wendy's. Gusto na yung Wendy's? Oh, man. Di mo alam, no? Sobrang worth it. 59 pesos lang ata, tapos meron ko ng rice tsaka ano. Pero yung Shanghai namin, yung matataba na, basta malaman talaga, masarap. Tsaka niluto ko siya, hindi yung tulad sa Jollibee na ano, na parang kahapon pa lang, ininit lang, gano'n. But anyway, so much for lumpiang Shanghai. Masyado ka na namin pinag-uusapan. Going back sa topic natin tungkol sa pagmumura. Ayun nga, ang dami na kasing nagsasabi sa akin, bakit ka ba mura ng mura? Bakit ba puro ka mura? Lagi ka nagsabi ng PI, pwede ba magmura for explanation purposes? Hindi, shot yun. Siya talaga yun. So yun yung kasama sa rules natin yun. So, bakit ka lagi nagsasabi ng F-word, ng S-word, ng C-word, mga ganong klase ng mga words? And, ang lagi ko sinasagot dyan is, honestly, hindi ko alam. It just so happens na parang, for me, yung pagmumura, it's an integral part of my personality. Although,
although I concede na it can be controlled, pero for the most part, I don't want to control it and I don't have to control it. The reason why is, I don't think na masama ang pagmumura. And secondly, I think people should not be offended kung isang tao nagmumura, except only when ginagamit ang pagmumura when trying to oppress people. So, like, specific example, for example, if you use the N-word, you're basically oppressing, black people, ganon. Or like when you use the F-word, F-A-G, for example, against gays, that basically is an oppression of gay people. Diba? Pero when you're just saying mura in natural contexts, parang, for me, it has nothing, wala siyang bearing when it comes to people's lifestyle, wala siyang bearing towards people's sensitivities. Parang, may mga tao lang talaga na gusto lang talaga nila magmura. Pero, let's go back kung bakit ba talaga ako natuto magmura at bakit nga ba ako nawilis pagmumura. If I remember correctly, natuto ako magmura when I was around 4 or 5 years old. Well, basically, the reason was, narinig ko siya sa household, in the environment. I grew up in a household, I grew up in an environment na yung mga tao nagmumura sila. And I think naman siguro na most people would attest na at least in their childhood, narinig nila yung nanay nila, yung tatay nila, o yung mga kapitbahay na nagmumura, di ba? Sa probinsya, sa Manila. Ako kasi, I grew up until 5 years old sa Manila. But then when I was 6 years old, lumipat kami ng Leyte. And I gotta tell you, sa Leyte, sobrang hardcore yung ibang level yung pagmumura dun, men. Like mga tipong sa mga memes, yung mga pagmumura ng mga taga Manila, mga normie memes. Pag bumunta ka ng Leyte, parang God tier level yung pagmura dun, men. And the thing is, I grew up in the same town na kung saan, lumaki si Digong. That's Maasin, Southern Leyte. I gotta tell you, ibang level ang klase ng pagmumura doon ng mga tao. Alam mo yun, we invent or we come up with swear words unheard of. Talagang, alam mo yung mga combo namin, men, sobrang lupit. Narinig mo na yung mga combo ko, di ba? Di ba? Alam mo yung combo na yun, inimbento ko yun when I was in first grade. But anyway, going back, nung bata ako, narinig ko yun. And syempre, I never had this inclination that they were bad words. Like for example, the word, this is for example purposes. For example, the word kayat. When I was a kid, when I first heard the word kayat, kajat, I never knew what it was. I never knew what it meant. Apparently, it only means sex. Pero yun nga, the word kayat kasi, it's a derogatory term for having sex. Parang it's like an insult, kajat, kayat. Pero at the end of the day, it doesn't really mean anything bad. So parang narinig ko yun, and then when I started adopting the same word, parang kayat, ganun, sinasampal ako. Pinapagalitan ako ng parents ko, ng lola ko, parang, Diyos, isulti anak. Di ka pwede mo sulti anak. And ako, syempre bata ako, na parang, bakit ako pinapagalitan? Bakit ako sinasampal when I say those words? In the first place, you never explained what the word was. Secondly, you never explained what made the word bad. Kasi as far as I was concerned when I was a kid, sinasabi yung mga words na yon, heat of the moment lang, biglaan lang, an expression. So for me, bata pa ako, parang, why did that offend my mom? Or why did that offend my grandmother? Why did they tell me na bawal kong sabihin yung word na yon? Was it because of my age? Was it because I was too young to understand the word? Was there even anything to understand about the word? So kumbaga, bata pa lang ako, ganun akong klase ng kupal nung bata pa lang ako. Ang dami ko ng tanong lagi. Parang, bakit siya bad word? Kasi bad lang. Parang ako yung klase ng bata na parang, hindi, that doesn't work for me. Di ba? So parang, na-realize ko na when I was a kid, na-realize ko there were certain words that you can't say simply because you were a kid. So parang minamaliit yung I mean, yeah, I know I was a kid and there were a lot of things that I didn't understand yet. Pero parang, there's nothing wrong when I said, parang kumbaga wala akong intention about saying the word.
I just said it because expression. Hanggang sa, nung lumaki na ako, like mga grade 2 na ako, grade 3, na-realize ko na when you say bad words, usually, ginagamit sila during periods of intense emotional outbursts. Like kung sobrang galit ka, or sobrang ecstatic ka. But most of the time, kung sobrang galit ka, when you're pissed off. And growing up, bata pa ako, kasi sobrang kulit ko nga, sobrang kupal ko sa school. Binabato ko ng teacher ko ng eraser, binabato ko ng teacher ko ng chalk, kasi sobrang ingay ko, alam mo yun. Yung pagmumura, parang sila yung pagmumura, yun yung naging outlet ko eh. Para malabas ko yung mga issues ko. Na parang, growing up, I had a lot of issues. Bata pa lang ako, sobrang dami ko ng issues, sobrang dami ko ng hinanakit sa mundo. Ba't ba binato ni teacher? Diba? Ba't hindi niya, diba? Bakit niya ako binato? Hindi ko naman alam yung ginawa ko eh. So, paglabas ko ng classroom, minumura ko yung teacher ko. Ganon. Beep, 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 beep. Lahat, men. Sabi ko siya, doon ko na-invento yung combo na yun. Pwede ko bang sabihin yung combo na yun kahit walang consequence? Yes. No. Yung combo na yun, na-invento ko. Wait lang. I think mawawala yung tama ko pag inuwa ko ng Red Horse eh. Ay, alam po pula. Yung combo na yun is piste jawa, kuleragi atay, limbarok, leche, dati, kajat, pilat, utin. Which is 10 curse words in one. Ginawa ko siyang combo. Every time na sobrang galit ako, sinasabi ko yun. And that was my release. Kumbaga parang I felt na, that was the only time na I felt I had some kind of power over somebody that I was whom I was powerless against. So, bata pa lang ako, parang yung pagmumura, ginamit ko siya as a weapon to save me from that kind of oppression na parang PI ka, ganun. Ba't mo ko ginaganyan? Hanggang sa nung lumaki na ako, men, parang nagamit ko siya as a tool of rebelling against the system. Like, alam mo pag palaki ka, elementary, uso yung may yung may fine ka kapag nagmumura. So parang, ikaw, kilala ka nagmumura, bawal yan. Alam mo ginagawa ko, men, nagmumura ako. Ganyan. PI ka, ganun, FU, ganun. Sinasabi ko yun, men. To the point, alam mo, grade 6 ako, yung naging fines ko, 700. Tapos kapag hindi mo na grade 6 ka, man. Grade 6. Saan ako na 700? Di ba? Magkano lang yung baon ko nung panahon na yun? 700. Di na ako graduate. Kapag hindi ko nabayaran 700 na yun, man. Tapos yung araw-araw ko lang ipon nun. Tigmamiso. Well, hindi naman, technically, hindi pagmamiso kasi, kung mamimiso yun, hindi kaabot yun, di ba? Medyo may konting kupit sa mga lola ko, gano'n. Ikaw din naman Nalala mo to kung ba't ako nagmumura Alam mo yun, parang nag-evolve yung paggamit ko ng mura from simply something as an outlet for aggression. Ginamit ko siya na parang as a way of rebelling against the norms, against conformity. Parang kasi laging defense ko yan Ano bang masama when you say the word, for example, F, the F word, F-U-C-K. Ano ba? What's so wrong with it? Why do you get offended when I use the word? So parang, yung pagmumura naging parang, kumbaga parang symbol siya. Naging symbolism siya ng, yung pagiging punks ko, alam mo yun? May fight against the system. Yan yung sistema nyo yan, ganito kayo, alam mo yun? So parang ganun yung filosofiya ko sa pagmumura. Pero syempre, most of the people, they will say na bakit ka nga ba nagmumura? Kasi para magmukhang cool, para magmukhang astig. I don't do that. Nagmumura lang ako kasi yung pagmumura, that is one way for you to show na literally, ang system naman is effed up. Diba? And when the system is already that, the only way for you to fight the system is to fight it with the same language that it uses against the people. Kaya nga sobrang hindi ako nag-agree dyan sa mga liberal woke people, yung mga kabataan nila parang sobrang they fight the government using decent words. You don't say that. Minumura na kayo, sinasabihan ako na rape, ganyan, rapein namin yung nyo. And then you still attempt to be nice.
That is BS. Alam mo sinasabi nga lang, you don't fight fire with a fire. Kumbaga, wag mo na murahin yung nagbumura sa'yo. You don't fight fire with fire. But yeah, that's basically the point. I'm not fighting fire with fire. I'm the bigger fire. At kinakain ko yung mga maliliit na mga fire. Diba? I try to conquer them. Kasi you gotta admit, kung mas malakas ka magmura, kung mas magaling ka magmura, yung mga tao, yung mga small people na bobo, tsaka mahina magmura, nakakain mo yun eh. May sense pa ba yung pinagsasabi ko, men? Wala na. Pero i-post natin yan kasi solid yan. Pero yun nga yun. Kumbaga, yung bata pa ako, men, yung pagbumurat, ano na ako naisip mo, bakit nga ba siya bad word? Kasi ang dami naman mga words na hindi naman talaga technically bad words. Pero nagiging bad words. For example, the word bitch. Pare, di ba? A bitch is a female dog. Pero when used in context, it means something else. Pero like, for example, what the word slut? Hindi naman bad word ang slut eh. Pero it basically means something else. Di ba? So parang, bakit nga ba natin kailangan magmura? Or bakit nga ba nagmumura ang tao? Nagmumura tayo kasi words are made for a reason and they're there for you to use. So, di ba? Ako nagmumura ako kasi andyan eh. Putang ina, di ba? And that's it for our episode today. Sana naman matutulog kayo kahit papaano. Kahit baka walang kwenta nung shit na yun. Pero, ay shit, dalawa na yun. Ay, tatlo na yun. OMG! Buti na lang may loob yung Shanghai mo ng Ministop. Okay na yun ha. Lalasingin mo ako eh. Sayang, binili mo yung tandoy eh. Kung di mo ubusin, sayang. Wait, pwede ko na i-bring home. Pero, di ba, basically, ang point lang is, as long as you don't use the words to actually try to hurt somebody or, alam mo yun, I don't think there's any word that is bad. I mean, if you actually think about it, the word love has hurt more people than using the words F, S, di ba? Ang daming tao, men, nasasaktan dahil sa mga salitang mahal kita, di ba? Tulad ni Bea. Malalim yung hugot na yan. Oo, di ba? Ako honestly, parang, kasi ako yung isa sa mga tao na I actively try to educate people na there's no such thing as a bad word. Words can be bad if you use them in wrong context. Diba? Like for example, yun nga, animal ka, hayop ka. Pero if you use the words animal, hayop, in, wala naman, it just means, diba? Sabi mo naman. Kasi kasalanan mo to eh, ikaw yung gumawa ng ganitong rule eh. Pero anyway, before ko siyatin to, I would just like to advise everybody to subscribe to our YouTube channel. Click the bell icon para ma-notify natin mga future updates, as well as like and follow us on Facebook, ang Bagong Liwanag, ayon kay Keys Pang. Maraming salamat sa inyong lahat para sa panonood and cheers! Tutubig ako, man. Ramdam ko yung init na. 40%, man. Dami pang award. Tanduay, sana mapansin nyo kami. Hindi, joke lang. Thanks!